Kanindot, agay mo na kita ka ng eskwelahan kasi na grade 3 section ko ang kabukan. Hey! Remix video ni. Dito ni mga batang 90s, ikaw 80s, ikaw rin sila. Ngayon, batang 70s, kasi 20s dari, wala no? 80s. Oh, 80s may dagahan. Ikaw batang? 70. 1977 ka, ma'am? 71. Pero hindi mo, ma'am? Yan hindi mo rin. Okay. Ikaw, 1954? Ha? 71 na ikati? Sa imana ka, yung jamming pagin kayo ka. Kanang camera ka siya, baka ng sport cake, kasi na mabuhay ka. More 71 years to come. Yung ginoo ko, 142. Correct? Pero ito kay Bawoy, sadya nita. Langga, buwagan, nagiti ka langga. Tungod lang sa kasadya ng kaknaan. Nanaak mi, mag 23 years na mi all togetherness. Yeah, I would like to share my experience kanina. Nakadap na naming baby. Makomplito ang pamilya. Hindi kompleto ang pamilya pag walang baby. Bisag hindi mo siya biological child, pero you felt that much because in the eyes of God and the eyes of people, siling manuban pan dyan na, imo dyan na siya, di ba? Kung babalik ang malaana mo kaya. Okay ra kati. Pamuna. Okay. Okay kayo. Nagdadaan ako kinsi ko. Everybody sing ha. Ngayon kong pasa, ipasa ha. Ang gap ha. Pwede nyo i-chat ito sa iyo. Yung ano, napaabot sila sa iyo dito. Kukupan pa. Ang mga bana, tig-video lang. Kung sa kabana dito, wala. Ikaw kauna niya. Everybody sing. Sa kahimayan, bawi ang nakita.